agdigos, mangantay pa lang iti Indian mango. O yan, rice field view. Ayan, makita mo kakabsat. Ayan, dahil tati pagdigusan mo, sakbay agdigos, mangantay ti Indian mango. Ayan, at bak ni my best friend, my kumpare. Ayan, ito sa usawan mi kakapsat, supaking asin lang yan. Lasang Indian mango, walang pinagbago. Yan. Ay, mayat nalataw ti pa nag-beach me kakapsat, busy kami ngamin. Shout out lagi ti Ilocano ta. Lagi ti followers tayo. Lagi ti ang pinakapag-follow. Ang follow kayo mo tin kakabsat. Digutog. Adyong. Napodot ti panawon iso nga agdigos kay kakabsat. Solar. Madaman man nga padanom ng kalanong iti pagbunubunan nan. Ayan, pagbunubun manin. Ayan. May kilamisa. O yan. Solar, kakabsat. Doon pa mangga tayo ngayon. Busun tayo. Mango. Napudot pare. Napudot. Ako, punrawan nakpan.